Guys, have you ever wondered kung ikaw at ang iyong kaibigan ay nag-invest at the same time same amount sa stocks, pero ang pinili mo yung mga stocks na nagbibigay ng dividend quarterly, while ang iyong kaibigan ang pinili naman yung mga stocks na nagbibigay ng dividend yearly? Natanong mo na ba kung sino yung pinakamabilis umangat ang wealth over time? Now, let me tell you about two friends, si John and si Peter. So both started investing sa Philippine Stock Exchange way back 2015. So same amount na merong 100,000 pesos, same financial goals, financial freedom. At least the catch, si John yung pinili yung mga stocks na nagbibigay ng dividend quarterly globe during that time. Kasi during 2015, wala pa namang mga REITs. And ito namang si Peter, ang mga pinili ay yung kumpanyang yearly na nagbibigay ng dividend. Like for example, URC. Now fast forward a few years, nagulat si John na malaki ang kanyang investment compared kay Peter. Pero at first, medyo maliit lamang ang difference. Pero over time, the gap widened dramatically. Now, ang tanong, ano ang sikreto? Compounding powered by frequency. So in this video, we'll uncover that dividend timing ay nagmamatter ito over time, and ano nga ba yung mga paraan para magamit mo rin ito para mag-accelerate ang iyong wealth. And the surprising part, many Filipino investor ay medyo na-overlook itong idea na ito. So if you ever ask yourself, ano nga ba ang much better na dividends? Yung every quarter nagbibigay o yung yearly na nagbibigay ng dividendo? So panoorin mo ito hanggang sa dulo. Now, before we continue, so let me quick share something important. Kung seryoso ka na maging dividend investor, you don't have to do it alone. So that's why I created PSE Warrior. Ito yung platform na built para sa mga Filipino investor na gusto mamasa yung investing dito sa ating bansa. Dito sa loob ng website, mayroong mga guide, tutorials, and mga strategies na design para sa mga beginners and also advanced investors. So dito we cover everything from choosing your first stock to building diversified portfolio to maximize returns. Plus, meron din ditong community na kung saan naandito yung mga like-minded people na mga investor na pwede tayong makapag-chat, makapag-usap, and makagkaroon ng idea sa mga kapwa nating investors. So, pinaka-goal naman talaga natin dito sa community na to ay syempre financial freedom. Kung nanonood ka ng mga financial or investing videos o nagbabasa ka ng mga books or newsletters and hanggang ngayon feeling mo na overwhelm ka sa mga terms and mga dapat gawin, ang dapat unahin, sa website nito magkakaroon ka ng clear step-by-step guidance. So tingnan mo na lamang ito as a shortcut para maiwasan mo yung trial and error sa investing. Because the truth is, knowledge is power, but only if you apply it with right strategy and right support. Today, we're breaking down the most underrated wealth accelerators sa stock market. Ito yung dividend frequency, especially sa mga yearly and quarterly dividend payouts or payments. Because let's be honest, sino ba naman ang ayaw makatanggap ng payouts or cash nang wala tayong ginagawa? At least the real question, yung bang mga nakakatanggap ng quarterly dividends ay mabilis talaga umangat ang kanilang wealth? Or ito isang psychological comfort lamang? Yan ang pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin si John and si Peter. So both sila isang investor sa Philippine Stock Exchange. So si John ay isang OFW sa Dubai. Siya ay 29 years old and every salary ay meron siyang naitatabi para sa kanyang retirement plan sa pamamagitan ng pag-invest sa ating stock market. So yung pinili niyang strategy ay mag-invest sa mga quarterly dividend stocks na nagbibigay ng payout. Ito naman si Peter, pinanglagak niya ito sa mga magandang company din like URC. Yes, itong mga company ito ay merong strong brand and magandang company din ito. But itong mga pinaglagakan ni Peter, nagbibigay ng once a year lamang na dividends. So silang dalawa ay proud investors, both holding strong companies. 5 years later, their portfolio tells different story. So yung portfolio niya dyan ay lumaki ng bahagya compare sa portfolio ni Peter. Although pareho lamang sila nang tatanggap na dividend on paper, pero paano ito nangyari? Pinakasagot dyan ay yung timing and compounding. Okay guys, so let's rewind for a moment. Now, ano nga bang ibig sabihin ng dividendo? So ito naman ay share of your profit for being a part owner of a business. So think of it as your 13-month pay
pero dito sa stocks. For example, ang Meralco ay nagbibigay ng dividend per share na 15 pesos. So kung ikaw isang part owner dito at meron kang 1,000 shares, meron kang easily na passive income na 15,000 pesos. So that's the beauty of dividends. Ito yung isang tangible proof that the money is working for you. Sa video nito, I think ito na yung pinaka-interesting. So let's say sabihin natin si John and si Peter nag-earn ng total dividend yield na 4% annually. So sabihin na natin si John ay nakakatanggap ng 1,000 pesos every 3 months. So sa isang taon nakakatanggap siya ng 4,000 pesos. While si Peter, isang bagsakan na 4,000 pesos sa isang taon. Ngayon marami ang magsasabi, pareho lang naman 4,000 lamang yung nakukuha every year. Yes, on paper, tama ka. But in reality, yung nakukuhang dividendo ni John na maaga ay kaya niya itong i-reinvest ng mabilis compared kay Peter na isang bagsakan lamang. Ibig sabihin, yung nare-receive agad ni John na 1,000 pesos every quarter, kapag nire-reinvest niya na agad ito, nag-earn na agad ito ng another dividends or another kita. And nakakapag-create ito ng snowball effect, also known as compounding. On the other hand, yung pera ni Peter, naka-idle ito ng 12 months bago niya ito ma-reinvest. And sa investing, time is more valuable than timing. Again, ulitin ko, sa investing, time is more valuable than timing. Bakit? Kasi every time na nire-invest mo ng mas maaga kahit na maliit lamang na dividendo, meron siyang time to grow. So now, let's illustrate this quickly guys, no? Sabihin na natin na both si Peter and si John ay merong investment na 100,000 pesos and nag-earn ito ng 4% yearly. So si John ay nakakatanggap ng 1,000 pesos every quarter, which mean 4,000 pesos per year. And kapag nakakatanggap siya, nire-invest niya agad dito sa mga stocks. Now, ito naman si Peter nakakatanggap ng dividends every year, every December. So at the end of the year, si Peter ay merong 104,000 pesos. While ito si John, dahil nga maaga niyang nire-reinvest yung quarterly dividends niya, meron siyang 104,060 pesos. So kung titignan natin, sobrang small lamang ng difference, nasa 60 pesos lamang. Kung i-extend natin ito in the long-term horizon, sabihin natin 10 years, si Peter ay meron ng total of 148,020 pesos. While ito namang si John ay nasa 149,093 pesos. So kung titignan natin, nasa 1,000 pesos din yung difference without adding a capital, just by being reinvested yung maaga niya nakukuhang dividendo. Now, if you increase the yield and reinvest regularly and also scale your capital, that small difference will become massively over time. And this is the hidden advantage of dividend frequency. So kung nakukuha natin ng frequent yung dividendo, para itong soldier na mabilis magtrabaho para sa atin. So tayong mga Pilipino, aminin man natin sa hindi, gustong-gusto natin yung frequent reward na natatanggap natin. That's why pag mayroong sweldo or third month pay na paparating, we always feel excited. And para bang nararamdaman natin na mayroong sense of progress tayong nagagawa. And yung quarterly dividends na natatanggap natin, do the same thing. So every few months, nare-remind tayo na ating investment ay alive dahil ito'y nakakapag-produce ng income every quarter. So yung feeling na ito, nakakapag-motivate ito para sa atin na mag-invest pa ng marami. And maliban doon na mag-stay pa ng matagal dito sa investment natin. Now, on the other hand, kapag naman tayo once a year lamang nakakatanggap ng dividendo, minsan yung feeling natin nawawalan tayo ng interest sa stocks or minsan napapaaga tayo ng pagbenta sa ating mga investment. And also, kapag ang kumpanya ay bumabagsak na ang presyo. That is why yung mga stocks na nagbibigay ng quarterly dividends like Globe or even mga REITs ay laging nakaka-attract ng mga long-term investors because they rewarded patience more frequently. But here's the thing, not all companies pay quarterly dividends. So ano nga bang rason bakit nga ba minsan may mga stocks na nagbibigay ng quarterly, minsan may mga nagbibigay naman ng once a year na dividends. So for example, sa company Universal o Ruby, titignan natin yung dividend history nila, once a year lamang sila nakapagbigay ng dividendo. Bakit? Kasi yung earnings kasi nila ay cyclical. So ang ginagawa kasi ng management ay ine-evaluate muna nila yung year profit muna
bago sila magbigay ng dividendo sa kanilang mga shareholders. It is a more conservative approach. Hindi nangangahulugan na once a year lamang sila nagbibigay ng dividend ay kuripot na sila. Ang ibig lamang sabihin niyan, their cash flow varies depending on the season. For example, si Jollibee, malaki ang kikitain ni Jollibee during holidays and summer, but not frequent every quarter. Instead of guessing, they finalize the dividends once they know the annual results. So yes, yearly dividends are fine also for growth companies. But para sa mga income investors, mas maganda yung quarterly nagbibigay ng dividendo kasi ito ay nakakapagbigay ng much better cash flow management sa ating portfolio. Now here's the thing. Not all companies na nagbibigay ng quarterly dividends ay better na agad. Because some companies that pay quarterly dividends, minsan na-overstretch kasi ang kanilang cash flows just to appear investor-friendly. So may mga stocks ka na makikita na minsan matataas yung yield, pero minsan yung mga yield na yon ay nanggagaling sa unstable earning. So example natin ang company DMC. So itong company ay nagbibigay ng juicy dividend na umaabot ng 8 to 10% yield. But that because DMC earnings ay cyclical. Ang earnings kasi nila ay nanggagaling sa coal, construction, real estate. So in good years, yung mga investor ng DMC talagang tuwang-tuwa sa yield na nakukuha nila. Pero in bad years, yung dividend nito ay talagang nagsishrink. Meanwhile, yung company Meralco, Globe, or even REITs, merong moderate na nami-maintain yung kanilang payouts. So yung dividend payout ratio nito ay nagre-range from 60 to 80%. Sa REITs naman ay nasa 90% of their payout ay binibigay sa kanyang shareholders according to the law. So tama naman, frequency ay talaga nakakatulong ito sa mga investors but only if it's sustainable. Minsan ito kasi na-overlook ng karamihan. Very quick tips na pwede kong ibigay today. So whenever you evaluate dividend stocks, you have to always check yung dividend payout ratio. So mas magandang tignan mo yung payout ratio niya sa earnings and payout ratio niya sa kanyang free cash flow. So this ratio tells you how much of the company earnings are given to their shareholders. So for example, meron kang nakitang 70% payout ratio. Ang ibig sabihin nito, 70% of their earnings ay binibigay sa kanyang mga shareholders and 30% na lamang na natitira ay nire-reinvest sa kanyang business. Meanwhile, kapag meron ka naman nakita na 120% na payout ratio, ang ibig lamang sabihin niyan, they gave more than what they earn. That's a red flag. So kapag meron kang nakikita na company na nagbibigay ng 100% or more than 100% na payout ratio sa mga quarterly dividend stocks, that's not generosity. It is a warning sign. Now, technically, sa Pilipinas, walang single stocks na nagbibigay ng monthly dividends sa kanyang mga shareholders. But here's the exciting part. You can simulate monthly income using REITs or Real Investment Trust. REITs are like companies that owns and operate hotels, residentials, and commercial businesses or buildings that require by law that give at least 90% of their income to their shareholders sa pamamagitan ng dividendo. This makes an ideal investment para sa mga income investors. So the big player in the Philippine market today are A-REIT, RCR, M-REIT, PhilREIT, and DDMPR. Itong mga REIT na ito ay nagbibigay ng quarterly dividends sa kanyang mga shareholders. So para magkaroon ka ng kita every month, makikita mo dito yung payment schedule ng mga stocks na ito. Kung papasin mo yung payment schedule ng mga company, makikita mo dito na halos every month nako-cover ng mga REITs na ito. If you time it right, halos para bang every month ka na nakakatanggap ng dividendo, para bang ito ay sahod mo na rin. Sabihin na natin meron kang 500,000 pesos na invested at an average of 6% yield, that's around 30,000 pesos annual dividends. And that's around 2,500 pesos per month, tax-free after the 10% final tax is deducted. Kung mapapansin natin, this is not massive at first, but remember, this is without selling a single share. And if you reinvest those payout, that's how you slowly build your dividend salary. Now, imagine combining both worlds with REITs and also mga blue chip stocks na nagbibigay ng quarterly dividends like Globe. Sa pamamagitan nito, makakapagbigay ito ng long-term growth sa iyong portfolio. Example natin, this is not a financial advice,
For example, meron kang investment sa mga REITs na 200,000 pesos for regular income, 300,000 pesos in dividend stocks for growth and compounding. This balanced portfolio where your REIT income covers small expenses while your stock grow your capital for the long term. Etong kind of portfolio na ito, talagang makakatulog ka sa gabi ng mahimbing nang hindi mo inaalala yung fluctuation na nangyayari sa ating merkado today. Because you earn while you sleep, you earn while the market is so quiet today. Bago ko tapusin ang video na ito, so next time na makareceive ka ng dividendo, kahit na maliit lamang yan, kahit 100 pesos lamang yan, don't ignore it. Kasi yung dividend na natanggap mo today, hindi lamang yan pera, that's your freedom in progress. This is pse Warrior na lagi nagpapaalalang, invest wisely and see you the other side.